Hello, ngayong gabi. Welcome to my vlog with Engineer Dio Lubo and Rings. Atong i-update ang kung asa nag-boarding house or asa gipa-board ni Engineer Dio ang iyang mga team. Atong unahon si Bugart. Muni si Bugart. O ni mga kwarto guard. So may mong kisa man Andres Picas. Ani kang akong kumpare ni Kisa pangalan? si Alex. Oh, ni diri. Ya, so okay ra ka diri. Yung kirada so may katulog ka na wa mo kay ni hagok. Oh, kami kay kung tulog diri. Yay. Imagine hotel. Ugnaw kayo. Okay re kayo di ay. Ilaw sa mangga. Ayos kayo, basig mo lang gitanaw ba, basig mo dakag laing asawa. Dito. Oh. Kabalo na. Ingna ihay mga asawa kay makita mo na nila ni kon. Kumusta mo dia? Napa mo ikuan dia? Kawin tuwing. Atur to guban kay duaw na to sila kay Jose derita sa trupa. Oh, morning kwarto nila ni uy, saan yung gitanaw ba? Oh. Morning mo ang pinakamin kusina. Oh, morning kang Jojo diri. Oh, hi Jo. Hi kasi mong kuan. Sawa kay basin niya. Nakailaing tapa dia ba? Gwapo ba kayo? Diri kang asa mas Tasyo. Anastasio. Muli, kuan. Morning mga tirada nila oh. Oh, asa kani kang Sir Tasyo, engineer na ron. Ay, siya kay upload naman ako ni kay. Oh, what ano, nos. Morning ang plaster na mo diri nos okay. Ako ning gipanguhaan sila kay basig na sila gitago sa mga chicks diri. Morning kang pasyo diri og tapan ni silang touch kiboy. Dito na ho ba? Oh. Dito na yung gipat ito. Ikaw mas ko kayo. Ha? Sige, ano Kumusta ang tulog? Walay lamok. Wa na lamok gabi. May lamok ka kay puro dagko. Okay ra kay nakatulog na day. Kay wa ni hagok. Mo na yung mga team ni Engineer Dio nga mo na yung haybutanan. Andiyan, Alex? Ala ka. Wadugan ka, watay ka, Alex. Ala ka, wala. I-upload ako ni Alex. Watay ka, Alex. Ala ka, Alex. Kayo. Kaya na. Kaya kilero. Kita na sila ni Alex. Wala ka, Alex. Oh. Muna si Alex. Gikan ni sa Red Lion sa ni. Ada jud. Ti. Butan kayo ni ti ha. Wala ni gitago lain ti. Wala lain ka ti. Nalingaw mga serious mo mga tawhan ni. Oh, sus lami ag sudan eh. Asa kita na. Okay kayo. Kung gusto kag gulay na itinapa. Gusto kang tinapa na isalida. Grabe oh. Niya ang kape. Tagsa yun. Boleh, pobre ka. Oy, pagkinta sa mga kampi ka rin ako. Bisa, pagkundong. Pobre. Pobre. Okay kayo. Okay, salamat. Subaybayan lang ni mga trupa kay asa taman diri sa boarding house kay kontrata na ni. Tigits. Bye-bye. Bye-bye na. Oh, bye-bye. Agoy.